Dito naman unique ang kanilang Christmas tree. Dahil, pwede ka pumasok sa loob. Tara! Doon sa may bulaklak. Sa loob. Hey. Hey. Yan. Hey. Ang unique din ng kanilang ano, parang garden dito. Hey. Kabilaan pala yan. Hello po, ayan, parang gusto ko Siyempre hindi rin mawawala yung sa Mermaids. Habang Meron pa kumakain sila. live singer dito. At syempre, Ito naman yung street foods. Merry Christmas, Alaminos! Kanino kaya ang bahay to? Ganda-ganda. Dito yan sa may Alaminos. Parang kilala ko may-ari nito eh. So meron din silang Small World of Europe. Yan. Ganda siguro dito pag gabi. Meron silang giraffe. Yan. Dami rin tumatambay ng mga kabataan dito. Meron silang ano ng elepante. Ito na tayo sa London. Yan. Africa. Yan. Meron din silang Pyramid of Egypt. Google yun, check.
niya ba yan? Yan. Ganda ng mga lanterns. Meron din daw ganyan dun sa may tulay. Buti lang natin. Ayan. Meron din sa kabila. Ganda. Dami nakapark dito. Ayan. Tapos meron din tayo ng mga yan, oh. Yung mga lantern na yan. Ganda rin. Meron tayong mga lantern. As usual, dito pa rin yung mga stalls ng mga barbecue. Kada to kay Sanjia. Ayan, tuloy pa rin dito. Mga table. Yung mga table. Yung ibang pwesto ng mga tusok-tusok. Yung potato. 20 pesos lang. Gawa ito sa kawayan. Ayan o. Nilagyan nila ng mga butas, tapos nilagyan ng ilaw sa loob. So, tapos merong star. Harap naman ay makikita yung mga tinanim ng mga, anong tawag doon? Tulips ba to? Ayan. Mga ilaw. Sama ng ating Belen. Ito naman ang booth na Chinese inspired isang dragon sa taas. Naman isang parang mansyon. Naman daw ang Germany inspired. Naman ay pinifeature ang Eiffel Tower. Yan. Gawa ito ng engineering department. Ito naman ang Mexican inspired. So, makita mo, Bienvenidos al Pueblo na Binedo di Mexicano. So, nandang photos. Tawag na ito. Ito naman ay Espanya. Ito ay South Korea inspired. I give it to someone, I give it to someone special, special. Ito naman ay mabasa kasi yung Thailand pero nakalagay Thailand Christmas Village. Ito naman ay Netherlands. Gawa ng Bureau of Fire Protection, Netherlands. Wala naman nakalagay kung anong country inspired to pero yan siya. Philippines siguro kasi Tagalog. Maligayang Pasko. Ito naman ang presentation ng Agriculture Office.